Welcome sa aking channel, HD Moto here. So, ngayon, magsisimula ako ng vlog, ng motovlog kasi isa akong beginner. Bumili ako ng bagong camera. Ito, yung Eken H9R. So, 4K capability at 1080p 30 FPS. Also applicable to 1080p 60 FPS, so frame per second. So, marami siyang freebies sa Shopee. Yung original price niya is 4,500 pero binili ko lang siya ng 2,300. Meron siyang remote control at marami pang mga accessory, mga mount, chain. So, maganda. Sinubukan ko. Pero papakita ko sa inyo guys kung anong yung 1080p 30ps muna yung try ko. So, meron siyang charger rin, dalawang free battery. So, dalawang yung case na maganda. At USB cord at yung USB reader at meron siyang free na bag. So, maganda, maraming accessory. Good. A few moments later. So, tayo din RR at susubukan natin yung 1080p baba. So, mayroon pang 4K ito capability at 1080ps 60 FPS mas maganda dito. So malapit na ako sila ni bahay ni RR. Nandiyan si papa mo. Yan. Uy, sana all. Bakit? Sa loob. One eternity later. Bye. Vlog ni vlog. Oh, vlog ni vlog on yan sir araw. Ito tinga ka lang, ito tinga. Isay ko karon siya mo kung okay vlog. Balik ka kada. Tinga ka lang. Dito na tayo matatapos yung video. So, shout out. Mag-comment lang daw kayo sa ilalim. Shout out ko kayo sa next na video natin. So, thanks for watching guys. Don't forget to subscribe, like, and share. What's up? HD Moto here. Take care. Goodbye guys.